Magandang araw, ako nga pala si Melvin Bahagi ang magprepresenta ng salawikain. Ang mga salawikaing Pilipino ay mga tradisyonal na kasabihang ginagamit ng mga Pilipino batay sa katutubong, kalinangan, karunungan at filosofiya mula sa buhay sa Pilipinas. At ang mga halimbawa ng salawikain ay Ilaw sa Hilaga 1939 ni Lopez T. Santos. Ang kabaitan ay pinakamalaking yaman. At Banaag at Sikat 1932. Ang buhay ay parang gulong, minsan nasa itaas, minsan nasa ibaba. Magandang araw, ako po nga pala si Charles Jason Gita Villa ang mag-present ng bugtong. Ang bugtong ay isang pangungusap o tanong na may doble o nakatagong kahulugan na nilulutas bilang isang palaisipan. Narito ang halimbawa ng isang bugtong mula sa panahon ng sariling pamanahon. Ako ay isang puno na walang dahon, pero maraming taong nagsisilong sa akin. Ang sagot, bandila. Ako po si Myra M. Talumpa. Ang kasabihan ay anumang maigsi na nagpapahayag na lalong hindi malilimutan dahil sa estilo o kahulugan nito. Narito ang halimbawa ng kasabihan mula sa panahon ng malasariling pamanahon na nagmula kay Claro M. Recto noong 1937 sa Maynila. Ang kalayaan ay hindi lamang paglaya mula sa panglabas na kapangyarihan, kundi paglaya rin mula sa kahirapan at kamangmangan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga po pala si Genevieve Galamagan at ngayon ibabahagi ko sa inyo ang aking na-research tungkol sa awiting bayan. Ano nga ba ang awiting bayan? Ang awiting bayan na tinatawag ding kantahing bayan ay isa sa mga uri ng sinaunang panitikang Pilipino na naging popular bago pa man dumating ang mga Espanyol. Ang mga awiting bayan ay ang mga awit ng mga Pilipinong ninuno at hanggang ngayon ay kinakanta o inaawit pa rin. Halimbawa ng mga awiting ito ay Lirong-Lirong Sinta, Dalagang Pilipina, Bahay Kubo at Parong-Parong Bukid. Ang karaniwang paksa ng mga awiting bayan ay ang pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao sa isang bayan. Masasalamin sa mga ito ang mga kaugalian, karanasan, pananampalataya at gawain o hanap buhay. Taglay rin ng awiting bayan ang iba't ibang damdamin umiiral. Kaligayahan sa panahon ng tagumpay at pag-ibig, kalungkutan sa panahon ng pagluluksa at kabiguan, galit sa gitna ng isang digmaan o labanan. Taglay rin ng awiting bayan ang iba't ibang damdaming umiiral, maging ng kapanatagan o kalooban habang gumagawa ng mga pangkaraniwang gawain tulad ng pagtatanim, pamamangka, pagluluto at iba pa. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang at na-research ko na awiting bayan sa panahon ng malasariling pamahalaan. At ang titulo ng kantang ito ay Pilipinas Kong Mahal. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y bibigay. Ang huling ko'y gagampanan na laging kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong hirang. Ang ibig ng sabihin ng awiting bayan na ito ba ang pinapahiwatig ng Pilipinas Kong Mahal? Pilipinas Kong Mahal ay nagpagpapahiwatig ng pagmamahal sa bayan at nagpapakita ito ng pagiging makabayan at katapatan sa ating bansa. Ngayon, ibabahagi ko na naman sa inyo ang ibig sabihin ng haiku o saan ito nagmula. Anong nga ba ang haiku? Ang haiku ay isang tula na nagmula sa mga Hapon. Ang unang pangalan niya ay Hoko. Maraming version ang haiku pero ang pinakakaraniwang baryante ay binubuo
ng 3 linya. Nasa 3, 5 at 3 na pantig o may kabuuan na 17 pantig. Ang karaniwang paksa ng haiku, lalo na sa Japan, ay tungkol sa kapaligiran, kagaya ng niebe, mga bulaklak, mga ilog at iba pa. At ang halimbawa ng haiku ay ang payo ko lang makipagkaibigan sa maiinam. Pangalawang halimbawa ay gabing madilim, kulay ay inilihim, kundi ang itim. At yan ang haiku. At yan ang aking na-research tungkol sa haiku. Maraming salamat po sa ulit. Ako nga po pala si Genevieve Galamagan. Maraming salamat. Magandang araw sa lahat. Ako nga po pala si Rhea Amor Rutula. At ako ngayon ay naatasan na ibahagi ang aming na-research tungkol sa tula. Ang unang tula na aking ibabahagi o aking ipe-perform ay namagatang Kung Tuyo Na Ang Luha Mo, Aking Bayan. Ito ay sinulat ni Amado V. Hernandez noong 1940. Ito ay kanyang isinulat sa Fort Bonifacio, Taguig, Metro Manila. Kung tuyo na ang luha mo, aking bayan. Lumuha ka, aking bayan, buong lungkot mong iluha. Ang kawawang kapalaran ng lupain mo, kawawa. Ang bandilang sa gisag mo'y lukob ng dayong bandila. Pati wikang minana mo'y busabos ng ibang wika. Ganito ring araw ng agawan ka ng laya. 13 na Agosto nang suklutin ang Maynila. Lumuha ka habang sila ay palalong nagdiriwang. Sa libingan ng maliit, ang malaki may lipangan. Katulad mo ay sa huli, na aliping bayad utang. Katulad mo ay sisisa, binaliw ng kahirapan. Walang lakas na magtanggol, walang tapang na lumaban. Tumataghoy kung paslangin, tumatangis kung nakawan. Iluha mo ang sambuntong kasawiang nagtalako, na sa iyo'y pampahirap, sa banyag pampalusog. Ang lahat mong kayamanay, kamal-kamal na naubos. Ang lahat mong kalaya ay sabay-sabay na natapos. Masdan mo ang iyong lupa, dayong hukboy nakatanod. Masdan mo ang iyong dagat, dayong bapur na sa laot. Lumuha ka kung sa puso ay nagmaliw na ang layon. Sisigaw kang buong giting sa liyab ng libong sulo. At ang lumang tanikalay, lalagutin mo ng pulo. Ang pangalawang tula naman ay pinamagatang Ako Ay Wika. Ito naman ay sinulat ni Lope K. Santos noong 1947. Ito ay kanyang isinulat sa Balintawak, Quezon City. Ako ay wika. Hanggang ngayoy suliranin ang kung saan ako nagmula. Kung sa bagay may pasya na ang maraming dalubhasa, na ako raw ay unti-unting nagbigkas ng dila, nang ang tao'y mapilitang sa takot ay magsalita, sa paghingi ng saklolo at tulong ng mga kapwa. Samantalang ang relihiyon ay ayaw pa rin naniwala, at bigay raw sa magkasing adat eban ni Bathala, bilang kawing na pang-ugnay sa kanilang puso't diwa. Isa pa ring walang linaw at sa ngayoy talinghaga. Kung sa wika ay ang isip ang lumalang at bumugta, o ang wika ang sa isip ay luminang at may gawa. Ang totoo'y walang isip pag ang wika ay nawala. Ngunit ang di mapupuwing na nagawa kong himala, liping tao'y natubos ko sa buhay na pangulala. Hanggang siya'y naging hari ng lahat ng nilikha. Ang bundok ng karunungan sa palad ko ay tumatala. Sa yaman kong bumabatis, lumalangoy ang mga makata. Sa tamis ko't kabanguhan, para lumay nagsasawa. Sa tuyot ng pagsasamay, panariwang dukot tagta. Kasangkapan sa paglupig, kasangkapan sa paglaya. Kaya tao, matuto kang magmahal ng iyong wika. Ingatan mo parang bulok na may talim magkabila. Nagagamit sa mabuti, nagagamit sa masama. Bumubuhay at pumapatay, bumubuot, nagigiba. Bumubuhay at pumapatay, bumubuot, ng gigiba. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong pakikinig sa aking performance.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Rhea Amoro Tula. Ako nga rin po pala si Genevieve Calamagan. At ako po si Myra M. Talumpa. Ako po si Charles Jason Padilla. Kasabihan. Ang kasabihan ay anumang maigsi na nagpapahayag na lalong hindi malilimutan dahil sa kahulugan o estilo nito. Ang isang kasabihan ay kadalasang nagpapakita ng karunungan o pamantayang pangkultura na may iba't ibang kahulugan kaysa sa mga salita lamang. Narito ang isang halimbawa ng kasabihan mula sa panahon ng malasariling pamahalaan. Ang tunay na kalayaan ay hindi lamang paglaya mula sa panlabas na kapangyarihan, kundi paglaya rin mula sa kahirapan at kamangmangan. Ang kasabihan na ito ay nagmula kay Claro M. Recto noong 1927 sa Maynila. Ang kasabihan na ito ay sumasalamin sa kanyang paniniwala na ang kalayaan hindi lamang tungkol sa paglaya sa kolonyalismo, ngunit tungkol din sa pagkamit ng mga karapatan at mga pagkakataon para sa lahat ng mamamayan. At yun lamang po at maraming salamat.